Yun. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas, at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito. Bautista, Paborito. Benalonan, Paborito. Lawak, Paborito. Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Sison, Paborito. Ordaneta, Paborito, Nandiyan Villasis, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbangkal daw bigat kata kayo amin na po. Maabig ya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Maabig ya to ha. Siyempre, agaw natin na Lunes, petsa 28 at ating tanagagik. After a week, umpapawil katsiksikanan nyo. Yamang ipasabi na sari balita, issue tan komentaryo ni Pakar at sari matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolob kanta bayo sa Renan Taksaw ni Danao, madasayan kabosan, lapod na lapod dalik sa stasyon. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtaril lingkor. Yalimibar di man at dikit linggayon. Makasabi labat at syudad na Dagupan. Oh. Magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kaulap kantabay team at the technical side, Andy Arom. The only one, Engineer Nixon Dakal. Nanlibar man. Nanlibar mo. Di bali tadyad dala-dala nito, amag-amagaan to. Oh, jay Dagupan. Ay, ay. Amag-amaga. Kasi dadala nanto, jad tambak. Ah, At tamba. amag-amagad tambak. Actually, dati-rati, alarm at mangin, salisay, bulusan. Pero natan, kwanda, ang gabi problema. Dila patatang talagagi sa imang problema natan, aray arum iran barangay. Nagkalalo ladyad, aray walad low-lying areas, kapaborito ajay, Pantal is one. At sa kwanda mo at according to information, pati sa bunuan, ya dati-rati at nasasalinap na danom, asalinap ira kuno natan. Oh, talagang dalap kwanda. Yes. So this is something, there is something different at sa nagawan dalap ka paborito ajay. Ta ara may dati naganadudalap adalap ira natan. So kumustahin namin po kayo ni kapaborito RJ. Yes, yes. Adalap nid si kayo. Adalap nid si kayo. Andi balita wala laray relief goods kuno balitak. Sa kaya tupet ko, no, si Mabila kasi relief goods, at say si kayo. Wala la, salay si Mabi, ako na DSWD. At si kayo. At si kami. Mapalar Aun kayo. sabi mat nila ba? Sabi ni. Although wala lamang imposto lang tinan Councilor Ikong at sa may social media account ko. Ya wala lay impawit na DSWD. Ya truck nasara may relief goods. And hopefully anggad si kami di man ad barangay Basing minabang iray walad listaan. Tawalad sa walad listaan kuno. Okay. Kasi kahunta na, paano sabi si kayo may kinla, ikobagla, hindi, kahon. Kahon. No, DSWD, kahon. Sana ni may manlapod DSWD, may manlapod DSWD, akakahon. Sa karga to may kahon, belas, kape, dilata, tan noodles. Wala ni masamit to. Kaya malapod, dumay malapod probinsya. Dumay malapod probinsya, dumay malapod sa Rinandurman LGUs, yan ang deklara na sa state of calamity. Sa barangay, wala mat. Sa barangay, wala la, kaunalaran. Di mat si kami, taluran kilo na bulas, tinupot ko barangay, munisipyo. Kasi man tutupot ko lang ti barangay kanti probinsya kanti DSWD kanto rin managlista man si importante.
Ano May po taluran nagkakasabit kilo sa'yo? na bulas, lapag. Ah. Pero wala may tuman vlog nan counselor ya randal yan ng ningyot litrato yo kwento. Oh. I-report dad si kato siguro no anturami si mabe. Kanyan wala ra may anggad natan saya kasabi nila bat sara may adalap-delap iman lugar may kato antak naneneng ko may taluran kiloy bulas. Ita man ang lapo LGU. Oo. Kaya si anak punda may jada barangay. Probinsya tan noon sa bitay DSWD sa kuwang kubat anak yu tay managlista. Maong di man sa kami kapaborito RJ, dakol mat i-ride Good Samaritan. Ay wala mat. Nagkalalo lay na ni Bihing. Ay ang iter lang ulan na tilapia. Oo. Iya si katuwa Oy! mag-abas tumid sa kay Simba. Manaya mo. Diba? Kanyan na alikas mo may post ko. Ya mampapara nira nga po ni Bimagot. Kasi ang laray adalap ko. Oo. Kasi irame arom sa alagarenda may pundo na gobyerno. Huerario nan sa may ang gapi pundi gobyerno sa Ragyo Manaya no harap eleksyon. Pero wala rami bitlam Good Samaritan. Good Samaritan. Ay, Kasi likod at kinan na Yes. Bihing, let me mention also Ivan. Thank you. Kung I meet si Ivan pero kalugara mid basing. And he's also sharing his blessing. Yun. Tansara may arom iraya opisyalis na barangay, of course headed by Piodado Lopez. Ya non-effort matlara ka paborito RJ, ya mangibunog na lapag. Ya tulas. Inalapod pundi barangay. Nanlapod po ng barangay. Manaya may sikay balbalag manibok akinay nga po ni ay. Tasay atapot may 3 kilos sa bulas at nalapod munisipyo kinangga po ni ay. Siguro pababal ko tanda ni. O paano na uputan i-resupply? Di no baba kay mapaga tay tepet tayo ara may mantutepet ya kabandaan ha. Paano na overwhelm mat ira? Di sa ba? redakol yung mga salilatan ka pa. Pero amin si Mabi may kapan deklara na linggayan in fairness man sa syok ero opisyalis mi met ya angiter lapag. Pero sa anak pendara may aramay pundi barangay ay kunda mo. No jud sa sikay may pigala wala ni Good Samaritan. Di man da barangay Pangapisan Norte bitlang kumat dayo ti pa si Boss MM. Kabatang kolabat Boss MM Inandro Mulano ya walay in tertumat ya ayuda at sara may matwa. Tamay babaga ka. No matuan lik na ay balay. Wala ray matuan asalinap na danom. Danom maminsan wala ra may misasambong, wala ra may tabutan tiakmet kwanda. Ilapagyo kwanda. Asalinap kamin maong kwanda pero sa ikuang kuman gano unayura may talagan kaskasyan kalamor. Yaga makapawayad kaabungan. At ay no talagan lapag isang sabit si kami. Kuang kuman. Okay. Diba? So salamat at saray mong iran impanlinaw mo share your blessings. So thank you at saratan niya assistance o thank you saratan niya ayuda at saratan niya relief goods. Ya iiter yun Natan, sa tepat mabilis ba o mabagal ang paghupa ng baha sa inyong mga bahay? Yun ang Sige, yun ang problema. Kasi kapaborito Yung Jay. karo man actually si takiling lay haring araw. Pero in libog-libog to lamat karo man kalabyan. Di niya lamat dalap lamat. Actually ay nalilikas tayong oranay, dala po yan ng nahihila po yung habagat. Lapod walay balon bagyo. Although yung bagyong yan hindi na po inaasahan ng Pag-asa na maglalandfall pa sa Pilipinas. But yung bagyong yan nasa far northern Luzon, kapaborito RJ, far away. Ito pero hinihila niya po yung habagat kaya nagkakaroon po tayo, nakaka-experience po tayo ng panakanakang pagulan. Si Imong pa rin yan. Hindi na si Imong. Hindi na Wala na si Imong Malis na si Imong. Pero grabe si Imong Marami siyang... Baka si Florence. Florence na siguro. Florence ba yun? Hindi. Flooring yata. Flooring. Tignan ko lang yung... Pinasosyal ko Oo. Tignan ko lang Letter yung... F na, di ba? Yes. Wait lang. Pangalan nito. Bagyong... Wait. So ito yung habagat yung maapekto sa atin. Yes, oo. Itong habagat, dala ng itong... saan ba itong pangalan niya?
So kung mayroon pang mga Crosa na to. Anong Crosa? International name. Crosa. Okay. May international name. Arami liknaan nyo, text sila ba? Paano mag-line na text line tayo? Tawag yun, ang sitwasyon nyo natin dito na obserban nyo mo. 0945-183-4352. Ito, na may nag-text, mabagal humupa ang baha sa Dagupan, Kwanto. Alam po ninyo mga kapaborito, siguro ito sabihin na natin, sa Dagupan kasi, hindi katulad sa amin kapaborito, RJ, tabi namin ng ilog, mabilis humupa rin ang baha sa amin. At saka pag high At tide meron talaga, tayong- di mo mapigilan. Yes. Pag high tide. Oo. At saka meron tayong mga pukok na nagsisilbing mga catch basin namin. Doon naipon yung... Yes. maraming naipon yung mga tao, di ba? Yun yung sinabi ni PBBM. Ipunin nyo yung tubig. At ngayon yung araw nyo, Kwan. Speaking of PBBM muna. Mamaya, Ngayon yung mamaya. araw yung suna niya, mamaya. Mm. Ano kaya i-report ni PBBM? Kasi Yun. last time na report niya, bilyong-bilyong na pong mga flood mitigation programs, Yun nga projects ang Yun. nabanggit na niya. Butit nabanggit mo. Maraming pumuna dyan. Pati senador, sino yan? Gatchalian ba? Si Senador Joey Villanueva, mamaya Villanueva. mapapakinggan natin siya. Ay, ano ba? Ano ang sabi? Andyan sila, Kwanto, pero sa Kwanto ng BPBM, we have to reset our thinking. Yes, and face the reality. Face the reality, Kasi Kwanto. unyalan talaga, Kwanto. Arangal kuwat may pagkaso. Pero let me remind the President, matagal na po na ganito ang problema natin since the time pa ng father po ninyo. Remember the 1972 na Yes. buong Luzon Tama. nabaha for how many weeks? 5 6 years weeks. old ako noon. Alam mo yung bangkang papel? Yun ang bisyo namin. Dahil nalagap, may abong minaga nalalagap ko. Adya first floor, ayagay. Lampas Kaya yung ko. sinasabi mo, Mr. President, matagal na Na-experience tayo. natin. Alam na natin yon na talagang pag ganitong panahon, ganito ang sitwasyon natin. Pero meron tayong mga nabanggit ng projects na pwedeng makaresolve ng ating mga problems. Pero anong sabi ni Mr. President? Kapag na-overwhelm. Ay, nako. So, Na-overwhelm. Ito maganda. Ito, pakinggan natin si Senador Joey Villanueva. Yun. Hinahanap niya yung Pag-question, pundo niya. Oo. So, sabi niya, Mr. President, Oh. meron ng president. Ito. Yung Tinatanong ni Senador Joey Villanueva, asan yung mga pundo para sa mga flood mitigation projects ng gobyerno? Bilyon Ito yan, po. bilyon, Bilyon yan, bilyon. Pakinggan natin si Senador Joey Villanueva, mga kapaborito. Mr. President, hindi po pwede na sasabihin na lang po natin sa taong bayan, malakas kasi ang ulan. O di kaya maraming tubig ang ulan na dala ng bagyo. Hindi po ito katanggap-tanggap, Ginoong Pangulo. Hindi naman po tayo nagpapanggap na eksperto sa usapin na ito. Pero wag naman po sana natin gamiting dahilan ng climate change. Magpapagawa ka ng proyekto tapos sasabihin mo, hindi mo alam kung uulan, hindi mo alam kung babagyo, hindi mo alam kung babaha. Flood control nga po yung proyekto eh. Hindi ko na alam kung ano ibig sabihin ng flood control pag dinefine nyo. Senate Minority Leader, hindi ko na alam. Ano ba yung control na tinatawag? Parang walang baterya yung control. Wala kahit katiting na control tayong nakita nitong mga nakaraang araw. Wala po bang mga datos sa pag-aaral na makakatulong sa pamahalaan para implement ito? At ngayong taon po, tinignan ko na po yung NEP. 1 billion a day pa rin. Mr. President. Imagine, 1 billion a day. Nako. My goodness, ang yaman ng Pilipinas. Baka yung yumaman yung nasa mga flood control, Nako. Di ba? Kasi agmo natutul hindi ho natin masisi yung liknaan ni Senador Villanueva. Kasi yung previous na, 'di ba, yung SONA ba 'yon? Nailatag niya 'yan kung how many billion of pesos yung inilaan. Yes. At ginamit para sa flood control. Ay hindi, flood control. Flood projects. control, 'di ba? Pero hanggang ngayon hindi pa nakokontrol. Hindi pa nakokontrol. 'Yan ang question ngayon. Baka yun ang na-control, question ngayon. yung pundo na-control. Oo. Na-control dahil inilatag, ginamit. Oo. Nako. Ngayon, balikan natin ang Dagupan City. Sabi ko nga kapaborito, RJ, we have a different story naman dito sa Dagupan City. Pero sabi ko, probably, two things can be considered base sa mga circumstances sa naganap na pagbaha and still ongoing
na baha na nararamdaman natin dito sa ating lungsod ng Dagupan. Una, sabi ko, hindi na kasi kaya ng Dagupan City na i-absorb yung volume ng tubig galing sa mga matataas na lugar. Correct me if I'm wrong. Ano, ha? Dito daw Pero yan- bumabagsak Yes, kasi sinasabi natin lagi, tayo yung catch basin na Gauntan Kapabor Yes, RJ. kasi at saka isa pa, above o below sea level. Oh, yan pa isang problema Kaya natin. pag itab, ayan na. Oo. Kaya nga pagka high tide na, nitan na, nalguplari daladalan tayo at atong tanagagig. At itong nangyari, itong baha na ito na nararamdaman natin, hindi pa po nagbubukas ng gate yan ng San Roque, ha? Although sumalo na, ano ha? Although sinasalo ng San Roque, yung tubig na nanggagaling sa Bing at saka Ambuklaw Dam. Yan po yung kumukunik sa atin. Yung Pantabangan Dam na sinasabi nila, malayo po yun. Sa Nueva Ecija po yung Pantabangan Dam. Hindi na aabot sa atin. Ang pinaka-nearest ay yung San Roque Dam, saka yung Ambuklaw at saka Binga Dam. Yon yung ating dams na binabantayan lagi. Ngayon, paano natin i-consider pag aayusin yung problema natin sa ganyan? Again, two things can be considered also na naisip natin kapaborito, RJ. Una kasi na problema natin, siyempre ang Dagupan, alam natin, ay ang gaman untan sa itsura tayo, yan, nadudalap tayo, umbubulaslas minsan siya, kapaborito, RJ. And sa pagdaan ng panahon, marami na po yung mga infrastructures na umuusbong pinapatayo dito sa ating lungsod ng Dagupan. At ang nangyayari ngayon, yung mga natural catch basin natin na mga pukok, marami na dyan natabunan. At marami na dyan may nakatayo ng mga infrastructure. So, ano ngayon? Saan pupunta ang tubig? Sa dagat. Sa dagat, Pero sana, supposedly. malalim. Pero kaya lang, mas malalim mataas. din yung dagat eh. Mas mataas. Mas mataas. Umapaw na kasi. And speaking of that, secondly, yung mga ilog natin, dahil silted na po, undoubtedly, kapaborito RJ, nasabi ko, mabilis umapaw yung ilog. So kung pag-aaralan natin siguro, dahil siguro mababaw na rin yung mga kailugan po natin, silted na po masyado. Kaya, ano ang magandang solusyon na dapat natin gawin? Siguro, pagtuunan din natin ng pansin, bukod sa pagpapa-elevate na road elevations na naisip natin, eh yung dredging din ng mga kailugan po natin. Correct. Oh, di ba? Oh, sabi ko nga, sa ibang lugar, tulad dito sa atin, nakita natin magandang epekto ng road elevation. Although I don't know sa mga pwesto na below ng road elevation na kapaborito RJ, kung kumikita rin sila dahil sila yung nalulubog naman sa tubig ngayon. So sabi ko, siguro it's about time. Kasi yung road elevation, in due time, lulubog din yan. So, hindi yun sagot. So hindi yun sagot. Yun Tulad ang- na lang sa Rizal, kapaborito RJ, na-elevate na yan eh. Pero lubog pa rin ngayon. Lubog pa rin ngayon. Malalim Kaya nga, pa. ito may reaction, no? Oh. Oy, wag niyong sisihin ang Dagupan, sabi ni Arnolfo. Dahil lahat naman ng bayan nabaha. Kaya humanap po ng solusyon, wala nang sisihan kanto. Hindi tayo naninisi. Oo. Pinag-aaralan lang natin. Alam mo Arnolfo, tama ka, walang dapat sisihin. Pero Oo. itong tanong ko sa'yo, Mm. nakatulong ba yung road elevation ngayon? Yun. Kasi yun ang... Kasi yun, sa iba walang road elevation. Oo. Hindi sila nag-elevate ng kanilang, nagpataas ng kanilang kalsada. yes. As it is. At saka hindi naapektuhan yung mga bahay-bahay sa kanila. Hintay nilang hupay ang baha. Like in Calasiao, di ba? Oo. Pero dito kasi sa Dagupan, Arnolfo, may yung road elevation nga, lalong nalubog yung mga ano. Yes. So hindi siguro Ito- sa mga naranasan natin ngayon, siguro hindi solusyon, parang gano'n. Ito Arnolfo. Pero solusyon sa akin. Oh, Bakit ka mo? Yes. Nakapunta ako dito, hindi... Ito Arnolfo sa Pasig City. Ito, nababaha din po yung Pasig. Pero, sa ngayon, hindi na po nila problema yung baha sa kanila. Ano ang ginawa po Walang nila? road elevation doon. Walang road elevation. Ganun pa rin dati pa rin. As is pa rin, hindi nila sinira yung terrain ng Pasig City.
Pero bakit? Anong solusyon nila sa baha? Panuorin po natin ito. Mga taga-Pasig, congratulations po sa ating lahat. Nakakatuwa lang kasi nagkaroon ng project ang Pasig ng isang water pump station sa Magsaysay, Pasig City. Ayan po yung dahilan kung bakit hindi po natin nararanasan na magkaroon ng baha ng pangmatagalan. Dahil sa pamagitan po ng water pump station, hinihigo po ang tubig baha papuntang ilog. Sana wag nang umapaw ang ilog Pasig para nang sa ganon ay hindi na natin maranasan ang bagsik ng baha. So nakakatuwa lang kasi ang pondo ng Pasig ay napupunta sa magandang paraan, sa magandang project na kapaki-pakinabang. Sana magpatuloy pa ang ganitong magandang adhikain nila sa pera ng taong bayan. So shoutout po kay Mayor Vico Soto, sa ating Vice Mayor na si Dudut Jaworski at Congressman Roman Romulo at sa kanyang mga councilor na masisipag na nagtatrabaho sa ating pamahalaan. Shoutout din sa mga taga-Pasig na tama ang ating piniling maluklok sa ating gobyerno. Sana pamarisan ito ng mga karatig lugar na una muna ang syudad bago ang bulsa. Dahil maraming ngayon nakakaranas ng matinding pagbaha kasi sa mga korupsyon na nagaganap sa kanilang mga lungsod. Bakit nagawa ng Pasig ang ganitong project tapos sa ibang lugar hindi naman nagagawa ang ganitong project? Di ba nakakapagtaka? Maliit lang na syudad ang Pasig, pero nakakagawa ng ganitong project na kapaki-pakinabang. Sana tularan ang ating lugar sa ibang lugar na magkaroon sila ng project na ganito para yung mga lungsod nila ay hindi na nila maranasan ang matinding pagbaha sa kanilang lugar. Dapat unahin lagi ang magandang serbisyong tapat at mga programang kapaki-pakinabang para sa lungsod. Ganda yun. Ganda nun, di ba? Oh. So, Arnulfo, nasagot na natin yung tinatanong mo. Saka There is no ito, question baka sabihin na naman, lahat tayo binaha. yes, baka sasabihin na naman, ang tas ng ilog ito na ngayon. Sana, mababaw na yung ilog ngayon. Sana wala nang baha. Sabi ko nga Sana kapag nag-subside na rin. Kung may ganyang proyekto. Kung may ganyang proyekto, kasabay ng pagdidredging ng mga ilog. Yes. Para nang sa ganon, mas marami pang ma-accommodate na tubig yung ating kailugan. Hindi tayo nagmamarunong. But, dapat mag-isip tayo ng solusyon. Napakinggan po natin yung report ng Ali sa Pasig City. Siguro, kung kaya nila, kaya din natin. Agauntan ka paborito project. Siguro yan na rin yung natin, may ambag nating solusyon. Kasi may mga nagtitik sa Birkihan Labir, yung anti-solusyon. Kunda, hindi ho, yun. Isa pa mga kapaborito Diba? project. Sa Dagupan City, nagkaroon tayo ng 2 flood mitigation commission. Yung unang flood mitigation commission, ang kanilang recommendation tulad nung ginawa ni Pasig City Mayor Vico Soto. Yung second flood mitigation commission, we have yet to see the report, kapaborito RJ. Kaya sabi ko, bakit hindi natin i-revisit yung mga recommendations ng 2 may duwarang tinupda yung Flood Mitigation Commission at Siyudad na Dagupan. Regardless of kung sino ang anuop at sararatan, siguro ang magandang i-consider natin yung mga miyembro ng Flood Mitigation Commission na yun, mga taga-Siyudad ng Dagupan din, mga engineers, mga architects. Pinag-aralan nila ang terrain natin sa Dagupan. At ito ang solusyon na nakita nila. Bakit hindi natin i-revisit yun? Alam ba yan ng kasalukuyang administrasyon, yung mga ganyang flood mitigation na ginawa? According to information, I think they submitted, yung last administration, they submitted the report. And ayan administrasyon nanto man sa Liliton Flood Mitigation Commission kapaborito RJ. So, I think we have yet to see the recommendations na ginawa rin nila at pagdugtugin natin kasi wag na nating isipin kung sino ang may pakana. May Ay isipin na lang natin kung anong makakaganda sa bawat mamamayan. Tulad ng sabi nung Ali. Yung tinup nila ata yung isa sa mga nag-aral diyan mayor na ngayon, di ba? Di ba? Yung flood mitigation. Hindi naman ata sinunod yung kanyang recommendation.
I think ang balita ko nga kapaborito Mayor RJ, na ngayon yun, di ba? Oo. Yung Flood Mitigation Commission na yon, ganun din, I think they have similar recommendations, gaya ng recommendation ng unang Flood Mitigation Commission. Oh, pero hindi nasunod. Tama ho ba yun? Tanong lang natin kasi di Sinong natin- nag-propose nitong maano ko lang, balik ko lang. Itong road elevation, baka kasali doon sa flood mitigation, di naman. Well, the Flood Mitigation Commission, pumasok lang po sila after na ginagawa na yung road elevation. Oh. And that's I the truth. see. Or, yung second na Flood Mitigation Commission. Pero yung first Flood Mitigation Commission, wala pa yung road elevation, kapaborito RJ. Yun na yung kanilang recommendation. And But the question unfortunately, is, hindi the same na administrasyon. hindi the same na administrasyon. Okay. Doon sa unang Flood Mitigation Commission, ang alam ko, walang recommendation ng road elevation. Under the administration of Former Mayor Brian Lim. Okay. Oo. Walang recommendation for road elevation. Ang recommendation is establish a flood tawag nito yung mga flood gates, plus meron tayong pumping stations sa mga strategic na lugar dito sa ating lungsod ng Dagupan. Para nang sa ganon, hindi ganito katagal namamalagi yung baha sa atin. Tulad ngayon, more than a week na po na nararamdaman natin yung baha. At yung may interior downtown area is still underwater. Oh, ay, naglibot ka din. Nagdibinesya ka din. Nakikita ko yung mga vlog ng mga kasama Pero natin. ngayon, parehas tayo. Parehas tayo, umikot ako sa Divinesia na yun, isa rin, yung Divinesia. Umapaw ang tubig dyan. Yun. Di ho ba mataas na rin po yan? Hindi ho yan binabaha, pero ngayon binaha. Oh, sabi nila, galing sa ilog. Kasi nga umapaw. Umapaw Na yung ilog. Sasabi ko, sana bigyan ng consideration yan ng ating mga LGUs concern. Pwede naman kayo magsanib puwersa sa LGU Dagupan, Office of the Congressman of the 4th District. Diyan si Congresswoman Manay Gina. Pwede siyang mangalap ng punto sa taas para kung ano man yung mga recommendations ng Flood Mitigation Commissions, yung dalawang Flood Mitigations Commissions na yan, pag-isahin natin yung idea nila, baka pwedeng mag-work out. So, hindi ka rin pabor doon sa sinabing, ito na ang sitwasyon, harapin na natin. Ay, my goodness. That is a hopeless statement. Ito na ang sitwasyon eh. Wala That is tayo. a very hopeless Diba? statement. Oh. So, singa palabas mo lang, ganun. Every ganitong panahon. Oh. Yung Kasi mga sinasabi mo, kapaborito, Jay, sinasabi nila, hopeless na tayo. Yun bang Parang gusto ninyong isipin natin? Hopeless na tayo and we have to adapt. Oh. Naka-adapt na po tayo. Kailangan lang natin ng solusyon. Ito, mga opinion lang to At syempre, may mga solusyon na nilalatag. Yes. Kaya sana huwag dumating sa punto na magkainitan at maghamunan tulad ni Tory at ni... Totoo pala yun. Akala ko. Alam mo, balikan nga natin habang yun. balik tayo dyan. Balikan po natin dyan. Salik tayo Totoo balik. pala yun. Akala ko lang yung, di ba, yung laban na ugaw. Sige, kanto, di ba? Yung pala tinutuon nila yun. Pero malaking pundo rin yung nalikom doon. Of course, in fairness. Sige, balik. Pero balikan natin yan. Mga kapaborito, salik na ibalik. Erin Inasari, Pagkabatan, pa Emmanuel Lalapanid, Sari, Manangan Tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River.
Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 8:44 na po oras natin sa Lignay Valley. Siyempre, Kalop Kantabay ni Sari Magtariuran ka paborito. RJ Jimenez at your service, always. Tansay Magtaralingkor, Magtarion ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Bernard Masaoy, Seconto Masantos San Maabig, Yakabosan, Sir Jobac, Sir RJ, kay Attorney Alex Norman Lumboy, good morning po sa inyo, Attorney. Kay Madam Cecilia Morante, Morning Idol, pakigreet po kami. Yayo Yuko Batutay of Maluwad, kay, of course, kay Madam Anna Marie, good morning. At, yung nagtatanong yung kung bukas yung ano yun, center diyan sa may Pires Boulevard, may health center diyan. Oh, may health center diyan. Di kami kasi nakadaan doon eh. Baha pa ba diyan? Doon dito sa Perez, I don't know kung sa sa interior sa loob ng Perez Market Site, hindi namin alam kung may baha doon. Hindi kami aware kasi hindi kami doon dumaan ni Kapabrito RJ. Although yung elevated roads, of course, hindi binaha. Diba? Good morning likewise kay Madam Emma Livio. Good morning. Kay Nanay Bihing din, kay Nanay Kunching, kay Madam Perla, kay Kagawad SP, kay Madam Ja, and sa lahat po nang nakikinig dyan po sa Barangay Basing, magandang umaga po at ingat po kayo. Ayan. So, sabi dito ka paborito RJ, bago tayo pumunta kay yung let's get ready to rumble. Ganon. may reaction dito. Sana sa ikwantuya, inyalik na anday. Sana sa pagdidistribute noong mga relief goods, kwanda, wag na yung masyadong may mga dramatic entrances pa at mga programa. Maging sensitive naman kayo sa hirap ng taong bayan. Kasi ang kwento nila Kapabrito J, nagpamigay nga ang DSWD ng mga relief goods. Pero ang kwento, alauna, wag man lara kalamor, alauna nga rom. Wag man lara kalamor, nang pataktak irad ay so oran nang pauran ira insan nandakat at dalap yun anos da kalamor makalalabat na relief goods. Pero on sabi may mangibunog na relief goods 2 hours o 3 hours late. Alagarenda. Antis dan ibunog. Pwede ho ba? Tama na mo yan na yung pamumulitika tapos ng eleksyon. Be sensitive sa pangangailangan ng taong bayan. Naintindihan natin na kayo ay nagtrabaho para
kumuha ng tulong, mapansin ng DSWD, pero wag nyo naman ng sobrahan ng drama. Saka yung mga nagbibigay na todo video, Mm. yung nalang tao, ang mas bilib ako pag ang nagdayo sa iyo yung tao. Oh. Tulad nung project ni Hayaan nyo ang mag-video na lang yung mga tao. tulad nung project ni ni pinakita natin ni Pasig Mayor Vico Soto. Oh. Di ba concerned citizen yun? Yes. Siya na yung Hindi naman siya official. siya na yung nag-report. Sana ganun. Oh. Kasi may mga for anong tawag mo dito, vlog or na magbibigay todo video pa. Mm. Pero hindi naman lapag. Mm. Pipili lang siguro ng lugar tapos after that aalis na. Mm. So sana naman yung taos puso. Kaya nga may puso ko Nagpapasalamat ako sa mga taos puso. Yeah. Na nagbigay galing sa Mm. puso. Mm. Hindi for alam mo na yung mga may purpose din sila kaya nagbibideo-video. Mm. Wag na. Mas tahimik, mas okay. 'Di ba? Bayaan Yes. nyo na lang yung madlang people ang dumayaw sa inyo. Mm. Mhm. Nako. Di ba? Saka yung mga naglilista, pampanangasiyo, ag yun ni iyanad ulo yung may Perlos Bino sa liwa mata amin may naisukibyo Talagang tignan ninyo kung sino yung mga nasalanta. At doon naman sa iba, kung may kaya naman po kayo at hindi naman kayo masyadong nasalanta, priority nyo yung kababayan ninyo yan nasalanta. Yun sana sa mga naglilista. Kasi hindi naman lahat ng lapag pag DSWD. May listahan yan. Yes, Diba? yes, Hindi yes. man naman lahat. May dalap ka pero tingnan nyo yung talagang lalo na yung mga sangkaluto. Yan yung mga apektado higit yung mga no work no pay, di ba? Yeah. Yung mga piyon, yung mga nasa construction, walang trabaho. Pagka di nakasweldo yan ng 2 araw, wala na. Wala nang may saing. Hindi rin sasapat yung 3 kilong bigas. 1 araw lang yun. 1 lutuan lang. Maraming pamilya. Kaya nga, kapaborito RJ, 4 days yung baha. Maintindihan Hanggang mo ngayon yung ating mga kababayan na pumipila sa mga distribution ng relief goods. Ano sanda? Ano sanda kalamor. Although sana pag nagbibigay kayo nagdi-distribute kayo ng relief goods, yung maayos naman yung pamimigay. Aliwan sa may mansasaksukan, mantutulakan ira. Yes. Nanong nang mo maawawida, irap da kalamor, pakaskasi nira, gaba-gabayutan niya nang nangan. Mayagi. Andi balit si kayuta, sarasarag yung mga haliw na sa kisakon balas. Correct. Wala basto daningan. Untan sa pakanang nanyo, sa rekabaluyan nyo, my goodness. Kaya yung mga pikit, sukib, konsensya kayo. Di yan may iwasan, di ba? Di ba? Pag may dumadating na sakuna, may naghihirap, may humahalakhak. Alam mo na yan, yung mga sukib. Makonsensya sana kayo. Ay, nako. Kasi sigawan daw, sukib. Yun. Sa ikwanto elik na antuyay. The City of Manila, assault das of flooding demand. Ang gano jad national flooding. Solution. So kaukulan. No ikargam si Pinocchio bilang flood czar, kwanto, amin niya karsada elevated ya tampol, kwanto. Patay Pinocchio. Liknaan data na. Liknaan data ating tanagagi ka. Sino yan? Pakitek, sino yung Pinocchio? Si Sir M. M. Tawagin natin daw sa pangalan ng Sir M. Mga liknaan. Kasi hindi mo maiwasan na magkaroon ng mga ganyang liknaan because of their ingungot. Of course. Diba? Sa ang kanilang, monokaltan ka pa mo rito, si katalabat jayet, tinaksaw tatanay so aralam. Buti, Boy Scout ka. Boy Scout ako ta. Akinit. Pero ako ilalon yung tan. Pinawil ko labat may butak. Alaram, di ba? Kasi amay dala ng kuya unlad di madluganan tawalan sakbit. Danom. Yes. Ay agar ka talaan ko'y butak. Tama na ya walay purpose. Kasabi jay imagine ko magamagay karsada Oo. Tama na ya ay luksab na istasyon. Dalap na. So danom. Nansaman, nan aliwanin intagay so dalan. Ay nga po. Sa nadudulap sa dalan. Yes. Aga nadudulap sa building mi. Natan agya. Kini wala rin irong itungtungan Kwanta tinungtunganan
kapaborito Dennis. Bili Kanyan- magsara man talaga nagara pulto ta. Kanya nanunutan nyo Engineer Rodolfo Morning. John. Engineer Rodolfo John, good morning. Ay, Jato napatuan natin may imbagaton, this is tantamount to economic sabotage. Di ba? Tulad natin, di Kasi ba, ngayon, hindi tayo nakapag-broadcast. no, ng tanungin, ilang days. correct. Ngayon, tanungin natin yung mga ibang kababayan natin, kumikita ba kayo? Ayun. Despite di baha? Nag-ooperate ba yung mga negosyo ninyo? Eh, syempre, hindi. Tulad sino ni customer Attorney ang Alex pupunta Lumboy, dun, di ba? yung kanyang opisina, Mm. nandyan sa, alam mo yung dating Fred Puto Supply. Dito lang sa ano. Dito lang sa tabi natin. Lagpas ng traffic post number 1. Yes. Hindi naman elevated yan. Nabaha? Siguradong baha. Lalo na doon sa baba. Kaya ito yung mga considerations. Ito yung mga nakita noon ni Engineer Rodolfo John. Kaya niya nabanggit na this is tantamount to economic sabotage. Kaya, nako, sana mabigyan. Sabi nga natin yung ating recommendation din, kapaborito RJ. Revisit the recommendations prepared by the 2 flood mitigation commissions. I-consider na lang po ninyo na yung 2 flood mitigation commissions na yan, puro mga taga-Dagupan yan. Sila ang gumawa, hindi si Mayor Brian Lim or even the present administration. Sila ang gumawa. Hindi kayo. Kaya bigyan nyo ng point, bigyan nyo ng weight, yung kanilang mga recommendations aglapiga. Andun na po yung solusyon na dapat na makaka-resolve sa problema natin ng pagbaha dito sa Dagupan. Of course, hindi natin maiwasan yung pagbaha. Pero yung ma-shorten lang natin yung baha, na hindi na tayo inaabot ng 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks. Masyadong napakahaba na po yun, at marami na pong magugutom. Lalong-lalo na sa mga private sectors because ano ba yung policy natin? No work, no pay. Yun, no work, no pay. So saan kukuha ng pangbuhay? Pagkapambili ng pagkain? Wala. Sana mabigyan natin ng weight yon at pag-aralan natin muli mabuti. Kung kayo po makakapag-implement niyan, yan po yung legacy po ninyo. Hindi ho ba ninyo naisip yun, kapaborito Adya? Gontan. Ito sabi na Arnold po, agkila tetel lan tetel ta, alik na mo ya amin, aliwalabat ya Dagupan, mga idol. At kami man tututul Arnold po, naghahanap tayo ng solusyon. Yun, kasi lapag ko no, so gabay ito ibaga siguro. Hindi lang naman Dagupan ang adala. Of course. Pero yung sinasabing mo nga is solusyon. Solusyon. Yun yung mga hinahanap nyo nga recommendation, solusyon. Kasi naghahanap nga tayo kaya nga tayo nagkaroon ng Flood Mitigation Commission kasi naghahanap tayo ng solusyon. Anong gagawin natin doon? Nantuop tilabat lang na Flood Mitigation Commission? Di ba may bayad ang mga yan? Actually, yung according to information, doon sa panahon ni former Mayor Brian Lim, their services were all free. Free? Okay. Free! Kasi may isang LGU, malaki yung binayad sa mga ganyan. Meron pang isang mga individuals dyan na sila na rin ang gumastos para sa kanilang pag-aaral, nagpunta sa mga ibang lugar, tinignan kung ano ang appropriate, magandang flood mitigation projects na pwedeng i-implement at i-adapt ng Dagupan City. Kaya ko natanong kasi kung mayroon, I just don't know. Sayang lang yung pera. Kung hindi naman nasunod. Kaya nga I just don't know about it at sa my second flood mitigation commission niya tinobda. Nathan, we go to the boxing event. Let's get ready to rumble. Yung isang announcer pala. Hello, good morning nga pala muna kay Sir Elmer Idades at saka kay Clarence Villa. Good morning. Clarence Villa. Yung pag sinabi mo, yung sikat, yung let's get ready to rumble, yung isa, it's showtime. It's showtime! Pero akala ko ano yun? Akala ko yung patutsadahan lang. Totoo pala yun? Alam mo pala yun kasi nandun si naka boxing gloves tapos 'di ba may anong tawag mo doon yung parang kapa. Before that actually kapaborito Ajay, pinakita na sa television, sa social media na nagti-training si PNP Chief. Akala ko nga. Sabi ko, pinatulan. Sabi ko, seryoso? Di ba? Talaga?
Alam Pero mo kung puno bakit? yung saan ba yung ginanap? Puno yung... Saan ba yun? Rizal yata yun? Rizal Coliseum. Oh. Puno ng tao. Saka may ticket pala yun. Ang dami rin tao, no? Do-donate daw yung nalikom. Sabi ko, baka 16 million ba? Sabi ko kapaborito RJ, nung marami ring tao akong nakita, marami rin palang si Raulo. Ang dami! Ay, nako. Grabe! Hindi, siguro curiosity o kaya gusto lang nilang makita talaga, di ba? Pero hindi naman, tama yung sinabi mo, ang daming nanood, pero hindi naman kasi sila literal na na boksingero. Pero alam mo kapaborito RJ, 'di ba? Sabi ko sa sarili ko, for a PNP chief like him, it's very unlikely for him. Yun ang opinion mo. At, yes. At you know why? Why? You know why? Ano ba yung panuntunan ng PNP? Tatlo yan di ba? To serve and to protect. To protect. To serve and to protect. Tapos kinanti ka lang sa tenga, makikiboxing ka na. Asan yung to serve and to protect? Pero panalo siya balot. By default By default. At doon niya napatunayan na talagang wala siyang atrasan. Pero nga, ang tanong mo, yung nakuha ko yung gusto mong sabihin yan ba ay may koneksyon sa kanyang posisyon at sa kanyang trabaho? Yes. Kasi sabi ko, at the back of my mind, sabi ko, sana wag kang tularan ng mga kasama mong PNP officers. Di ba? Sana wag kang magbigay ng precedent, mag-iwan ng precedent sa mga kapulisan natin na pagka pinaltik mo yung elector, bubunot na ng baril. Parang ganun ba? Parang ganun. Yung kakasa. Sana wag ganun. Yung papatol. Sana wag ganun. Sabi ko nga, simpleng hamon. Yes, parang ganun. that's a very bad example para sa akin. Nako. Very bad. Kakibat nitong baha, ang daming nangyayari sa ating kapaligiran, daming mga malalaking balita. Pero sana unahin natin yung pagtulong dahil yung mga malalaking balita tulad niyan, Kapaborito Joseph, baka lang, kung ang main topic sa isang programa ay baha, baka yan yung mga teaser bang tawag mo doon? Yung mga patalastas ba ang tawag mo doon? Kasi yes, very dangerous nakikita mo kapaborito day. Very dangerous yun. Maprovoke ka lang, delikado. Yes. Tinatanggap mo, naprovoke ka lang, tinanggap mo. Pero napakahirap nun. Ang dami rin perong pumatol. Yung nga, kasi maraming sira ulo Saka talagang inabangan. Pero may referee pa. Tinas yung kamay niya, winner by default. Kasi ang dami ngayong balita na magaganda. Pero pinagtutuunan muna natin. Yung interesting nga ba? Hindi naman maganda, pero interesting. Well, at diba, tulad nung decision ng... Sabi ko nga kapaborito, first time ng isang PNP chief pumatol sa ganyan. Yes. First time. Siguro in the history of PNP, first time. First time. Talagang hindi ka makamove on dyan. Hindi ako talaga makamove on. Sa totoo lang. Kasi wala lang oras. Pero headline ko lang sana, yung parang panalo rin sa first round ni Vice President Sara Duterte. Sa desisyon ng... Yan, sa impeachment. Magandang topic din yan. Pag-usapan natin yan bukas. Maraming tumututol, pero sabi na ng Korte Suprema na nagsabi, unconstitutional, di ba? Sabi ni Madam Angeline De Vera, only in the Philippines, lanti, mga kapaborito. Dito nyo lang makikita sa Pilipinas, PNP chief versus mayor. Ito nga kaya nga inuulit ko, akala ko, yung yung patutsadahan lang. Asan yung rule of law? Yun pala, totoo. Totoo. Akala ko nga nung may nagpost, naman ito, EI ito. Yun pala, totoo. Grabe. Winner by default. Sabi ko, si Haray Ugugaw. Si lalo malamay sa kay. Patik mo pa ilayag daw. Pinatik ilayag to. Pero sabi naman ni Baste, kasi nagpasabi na daw na hindi siya pwede sa Sunday. Kung gusto mo sa Martes, abangan natin ang rematch. Actually, rematch bang tawag? Kasi default. Rematch. Actually, nilinaw yan ni Mayor Baste. Hindi naman kita hinamon ng boxing. Ang sinabi ko, pag nakita kita at nagkabuksingan tayo, talagang bubugbugin kita, kwantumat, labahat. Pero of course, that's also very unlikely
para sa isang mayor to say that. Kasi parang Parehas sila. Fair yung tayo. Sabi mo nga kanina, Oh. parang sa yung tayo nung bata pa tayo, yung nagkakabulian, 'di ba? May pikunan, yung may Alaskahan. Alaskahan, 'di ba? Pero sa totoo lang, isa ang hindi naman Kasi, gusto mangyari. Hindi po magandang tignan ng mga bata yan. Do not set an example na ganyan, na magbibigay ng ganyang impression sa mga bata. Ano yung tale of the tip? Napakapangit. Tale of the tip ba yun? Yung pagpaparisan yung yung reach, yung age, yung height. Di ba? Parang lamang si Baste, Kasi 50... Kasi mas bata si Baste. Oo, Pero I'm not happy about it. So, I'm not talagang happy di ka about it, I makamove tell on, you. Hindi kasi magandang mapanood, makita ng mga bata Na pumapatol ka na sa- ganito ang sitwasyon ng mga politicians at mga leaders natin, lalong-lalo na isang PNP chief, na nagmi-maintain ng yung kanya to protect and to serve, makita nilang ganyan ng mga bata. Napaka-bad president po yan. Ayun. Nang dahil yan, nag-advance na tayo. Oo nga. Nakautang na tayo ng 3 minutes. Hanggang bukas na muli mga kapaborito sa Liknay Bale, Kolobak ang tabi lang mula sa area Magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Bere Jimenez at your service always. Sa Magtarelingkor kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. See you po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rin tugdugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago sa tulong ng inyong suporta. Patuloy natin